Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Jonah. So, for today's video, I tried Kagayaku soup. So, ang maganda dito guys ay meron siyang glutathione, collagen, and alpha-arbutin. So, ano rin siya nakakaputi. So, trinay ko tong color blue kasi ang nakalagay dito ano siya, pimple and scar remover siya at nakaka-glass skin siya. Kung curious kayo guys sa Kagayaku soap, try nyo na. And alamin na natin kung ano yung mga benefits ng Kagayaku soaps. Let's go! Wow!